So yan guys ang ating mga pangamuti lahat. Yan ang ating mga nahukay. At last na yan. Last na nating harvest ito. So ito lang dati ang mga pine straw at naka-ready na naman siyang taniman uli. Ayan, naka-ready na naman siyang taniman uli. So, ito na guys, yung malinis natin na mga kamuti. Ayan, nalinis na. Atin na hinugasan at ready na natin ilagay sa loob ng bahay. At ito yung pinakamalaki. Ayan. Ayan sila. Seven potatoes on there. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh my God. Put like that. I will upload that in your video. Okay. Okay, some more. Oh. Okay. Alam nyo guys, ito na yata ang pinakamalaking mga kamuti na harvest ko ngayon. Ayan. Diba? Isang potato pa lang, hindi ko na kayang ubusin. Hold that. So you have in your you have okay. Got it? Yeah.
a table around that way. You need a table here to take your picture. Yeah. At hugasan na natin. Ayan. Yan, malinis na. Ayan. So, ito guys, ay ilalagay ko na sa loob ng bahay. Patutuyuin ko muna. At araw-araw, gagamitin ko siya para hindi ko na siya nasira. At iba, pamigay natin siyempre. So, once again guys, this is Buhay ni Inday. Salamat.
at malinis na ang aking pinakamalaking kamote dito. Ayan. Ayan siya. Ito na ang pinakamalalaking kamote na nahukay ko sa aking pagtatanim ng kamote mula noon. So ito pa lang ako nakahukay ng ganito kalalaking klase ng kamote. Yan, very blessed this year ang aming pagtatanim at ito yung ginamitan namin ng pine straw. Yan, so